Gawa tayo ng wiring sa horn sa sasakyan. Ito yung diagram mga idol. Battery. Positive. Negative side. Horn. May dalawang wire to wire. Fuse relay, five pin relay, 87, 87, 30, 85. Ang coil niya 85 at 86. Negative at positive. Then ang contact point niya itong 87 at 30. Push button switch. Push button switch. Relay. Magsimula tayo sa battery. Itong positive punta sa fuse. Ayun, fuse to 86 and 87. Ito 87, yung contact point niya is 30. Itong 85 pupunta sa switch switch to negative side, negative. Yung isang wire nga pupunta sa horn, negative. Ito positive pupunta sa 30. Pindutin mo pa may supply na siya, o gagana ng horn mo, mag-contact na to. Siya. Ganyan lang talaga ang wiring diagram sa horn sa sasakyan.